And, hello guys, maulan na, nakalabas kami sa simbahan ng matapos. So, ito lang muna kami sa merkado. Ayan. Ayaw, nanonood pa ng bakho. Nakisilong lang muna kami kay na ulan eh. Lakas ng ulan guys. Kabayungan River guys. Ayan. Oh, kakain kami ng kutsinta. Wait, anak. Wait. Ayan. Ano si Sireng? Oh, sige na, mama. Masarap siya, guys. Bago lang luto. Uy. Ano adanak? Bako. Enjoy naman siya kahit papano. Yummy. Yummy. Okay. Pa-baby pa. Salat mo ngayon mo, anak. Oh, pangalawa niya na yan, guys. Oo, diretsito. Ay, ako di pag-init mo. Ay, nakinusuran pa kami rin na, ito, ito naman. Sabi lang po, yun ang